Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, aminin po natin ngayon ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasama ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, pinarangal ka namin, sinasamba ka namin, inuluwalhati ka namin. Sasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinabanal mo ang iyong pandaigdig na sambayanan sa ipinahahayag mo ngayon sa dakilang kapistahan. Gawin mong ang buong daigdig ay mapuspos ng ganap sa mga kaloob ng Espiritu Santong bigay mo sa lahat para puspusin ang kalooban ng tanan noong ang mabuting balita ay simulang ipangaral. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Nang sumapit ang araw ng Pentecostes, nagkatipon silang lahat sa isang lugar. At biglang narinig ang isang ugong mula sa langit, animoy hagunot ng malakas ng hangin, at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang wari, mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga Hudyong buhat sa iba't ibang bansa na naninirahan noon sa Jerusalem, mga taong palasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang atin-ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Cappadocia, sa Ponto at sa Asia. Mayroon pa sa ating taga-Phrygia at Pamphylia, Ehipto at sa mga saklaw ng Libya na sakop ng Cirene, at mga nakikipanirahang mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naakit sa Judaismo. May mga taga-Kreta at Arabia pa rito. Paano sila nakapagsasalita sa atin-ating wika tungkol sa mga kahangahangang gawa ng Diyos?" Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Espiritu mo'y suguin, poon tanay yung baguhin. Espiritu mo'y suguin, poon tanay yaong baguhin. Pinupuri ka, poong Diyos, itong aking kaluluwa, o Panginoong Diyos, kay dakila mong talaga. Sa daigdig ikaw poon, kay rami ng iyong likha, sa dami ng nilikha mo'y nalaganapan ang lupa. Espiritu mo'y suguin, poon tanay yung baguhin. Natatakot mga matay kung kitlin mo ang hininga, mauuwi sa alabok pagkat doon mula sila. Taglay mo ang espiritu upang buhay ay ibalik, bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Espiritu mo'y suguin, poon tanay yung baguhin. Sana ang iyong karangalay manatili kailanman, sa lahat ng iyong likha ang madamay kagalakan. Ang awit ng aking puso, sana naman ay kalugdan, habang aking inaawit ang papuri sa may kapal. Espiritu mo'y suguin, poon tanay baguhin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi masasabi ninuman, Panginoon si Jesus, kung hindi siya pinapatnubayan ng Espiritu Santo. Iba't iba ang kaloob, ngunit iisa lamang ang Espiritong nagkakaloob ng mga ito.
Iba't iba ang paraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoong pinaglilingkuran. Iba't iba ang mga gawain, ngunit iisa lamang ang Diyos na sumasalahat ng taong gumagawa ng mga iyon. Ang bawat isa'y binigyan ng kaloob na naghahayag na sumasa kanya ang Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi, bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa pa ring katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin man o malaya, ay bininyagan sa iisang Espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para sa sekwentiya. Halina, Espiritu, sa sinag buhat sa iyo, kami liwanagan mo. Ama ng maralita, dulot mo'y pagpapala upang kami magkusa. Kaibigat patnubay, sa amin mananahan ang tamis ng iyong buhay. Ginhawang ninanais, lilim namin sa init, kapiling bawat saglit. Lubhang banal na ilaw, kami iyong silayan ngayon at araw-araw. Kapag di ka nanahan ay walang kaganapan ang buhay namit dangal. Marumi palinisin, lantay panariwain, sakit nami gamutin. Kami gawing matapat, sa pag-ibig mag-alab, lagi sa tamang landas. Tugunin aming luhog, kami bigyang malugod ng iyong pitong kaloob. Gantimpalay ibigay sa hantungan ng buhay, ligayang walang hanggan. Tayo pong lahat, Espiritong aming tanglaw, kami iyong liwanagan sa ningas ng pagmamahal. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinagabihan ng linggo ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapilid ang mga pinto ng bahay ng kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. Sumainyo ang kapayapaan, sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo. Pagkatapos sila hiningahan niya at sinabi, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesukristo.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Noong nakaraang linggo po, ipinagdiwang natin ang pag-akyat ng ating Panginoong Hesukristo sa kalangitan. 40 days after the resurrection, tinatawag nating itong Ascension. Ascension Sunday, Ascension of our Lord. Pero ngayon, 50 days after the resurrection, ang tawag naman natin ngayon dito ay Pentecostes. Linggo ng Pentecostes. Ngayon pong linggong ito, ngayon po ang pagpanaob o ang pagkakaloob ng banal na Espiritu ni Jesus sa mga alagad niya. At ito po'y makikita natin sa ikatlong misteryo sa third glorious mystery, makikita natin ito. Sinasabi, the third glorious mystery is the descent of the Holy Spirit upon the apostles. Banal na Espiritu, Holy Spirit, Espiritu, ano ba ito? Sino ba to? By the way, pula ang kulay ng Espiritu. Pula ang kulay po ng banal na Espiritu. Ito ay kulay dugo. Apoy ang kulay nito. Kaya nga dapat pala, pula ang nakaakmang isinusuot natin ngayong linggong ito. Dapat pala nakapula tayo ngayon. Lalong-lalo na kayong mga nagsisimba. Bakit? Dahil ngayon ang araw ng banal na Espiritu, ang Paraklito. Masigla, malare, araw na matikas, matingkad, maganda. Parang apoy, nag-aalab na puso. Nganing Domingo, makabagayapi naman po ang kule, maluto. Pansinin po ninyo. Tingnan nyo ngayon yung mga nagsisimbang nakapula. Akmang-akma sila sa ating okasyon. Iilan lang sila. Mas marami tayong hindi nakapula. Buhay ang Espiritu sa kanila. Pero kung may mga iilan sa atin na nakapula, marami sa atin ngayong nagsisimba na hindi suot-suot ang pula. Di bale. Parang hindi yata naka-red si brother kasi nagsiserve siya. Ang uniform niya, ang suot-suot niya. Di bale, pula naman ang kulay ng kanyang mga mata. Kulay Holy Spirit pa rin yun. Buhay sa kanyang Espiritu. O kaya naman si sister, hindi nga siya nakapula, pero tingnan mo naman ang labi niya sa lipstick niya, pulang-pula. Heto pang isa, si sister, nakalimutan niyang magsuot ng kulay pula. Di bale, ang manicure at pedicure naman niya sa kanyang mga kamay at paa ay kulay pula. Buhay ang Espiritu sa kanya. Kulay Holy Spirit ang nasa sa kanya. Ano po ang punto natin dito? Ang punto dito ay ito. Hindi ka pwedeng hindi pansinin ng iba kapag ka nakapula ka. Hindi ka pwedeng hindi pansinin ng iba kapag ka nakapula ka. Eka malyari ngay mayatu, nung eka makasulot kule maluto. Ako po bilang inyong bagong kura paroko, may ugali po ako. Kapag kami nakakaharap akong tao o parokyano, siguradong babatiin ko ang taong yon na happy birthday. Kaya kayong mga parokyano dito, sa loob ng 3 taon, kapag nakita ko kayong naka-red, siguradong I will greet you, happy birthday. Masasanay kayo sa akin. Receive the Holy Spirit, tanggapin ninyo ang banal na Espiritu. Ito ang sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo sa ating ebanghelyo. Para bang sinasabi ni Kristo sa mga oras na yon, sa kanyang mga alagad na mapula naman kayo, batid niya. Mag-red naman kayo. Ang ganda po ng ating salmong tugunan ngayong linggong ito sa kapistahan ng banal na Espiritu. Ano ito? Ang sabi niya, Lord, send out your Spirit and renew the face of the earth. Baguhin daw ang mukha ng mundo. Renew the face of the earth. Paano yun? Paano ba binabago
ang mukha ng mundo. Paano ba binabago ang mukha mo, ikaw na tao? Naniniwala po ako, nababago ang mukha natin, depende na rin po kung ano ang ikinakaskas natin sa mukha natin. Nababago ang hitsura mo, depende kung ano man ang ipinapahid mo sa mukha mo. Halimbawa po, pahiran mo ng likas papaya o kaya naman ng kojic soap, ang mukha mo, siguradong puputi ito. Pero kaskasan mo ng diamond peel, o kung nagtitipid ka o kung wala kang pera, kaskasan mong batong buga ang lupa mo, mamamagayan, mamumulayan, masusugat yan. Come, O Holy Spirit, and renew the face of the earth. Ito mismo ang ating salmong tugunan ngayong linggong ito. Ano po bang imbitasyon nito sa ating lahat? Ano ang panawagan nito sa ating lahat? Simple lamang po. Lagi nawa nating maging pamahid ang banal na Espiritu sa ating mga puso. Lagi nawa nating maging pamahid ang banal na Espiritu sa mga kalooban natin, sa buhay natin. Ikang tao, pangaskas me pining banal na Espiritu king puso mo. Bakit? Upang sa gayon, sa pamamagitan mo, mag-iba ang mukha ng puso mo. At upang sa gayon, sa pamamagitan mo, mag-iba ang mukha ng mundo. Tanong ko lamang po, paano ba ipinapahid ang banal na Espiritu? Paano ba pinapahid ang banal na Espiritu? Si San Pablo po ang tutugon, ang sasagot dito sa tanong nating ito. Ayon kay San Pablo, mayroon daw pong 7 regalo ang banal na Espiritu sa atin. Makikita po ninyo ang mga yan sa mga tarpaulin natin ngayon sa itaas. Ano ba itong 7 tinutukoy na regalo ng banal na Espiritu ni San Pablo? Una, fear of the Lord, banal na takot sa Diyos. Understanding, pangunawa, counsel, payo. Ano pa? Knowledge, kaalaman. Fortitude, lakas ng loob, sika na naloob. Piety, kabanalan, pagkatao. At ang wisdom, karunungan. 7 ang kulay ng Espiritu Santo ng Diyos na maaaring magbago sa mukha ng mundo. Kaskasan mo nga naman ng may banal na takot sa Diyos, ng kabanalan ang puso mo, siguradong mapapabuti ang buhay mo, ikaw na tao. Pahiran mo nga naman ng kaalaman, pangunawa, at payo ang kapwa mo, siguradong magiging mabuti, maganda ang ating pakikitungo. Receive the Holy Spirit. Whose sins you forgive are forgiven them, and whose sins you retain are retained. Meaning, magpatawad ka. Magpatawad tayo. Ito ang panawagan sa atin ni Kristo. Palablaban me ing yato nga namuwari. Sindihan nyo la, ring balang daras na nyo. Paalala lamang po, kawakasan po ng Easter, ang Pentecost. Kawakasan po ng Easter season, ang Pentecost Sunday. Kumpleto na po ngayon ang panahon ng muling pagkabuhay ni Kristo. Tinatapos natin ngayon ito, ngayong kapistahan ng banal na Espiritu. So, ang Espiritu, ang pangumpleto. Hindi kumpleto ang buhay mo kung wala sa iyo ang banal na Espiritong nagmula kay Kristo. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanak na Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao. Nung may 3 araw, nabuhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at huhukom sa mga nabuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal ng simbahang katolika, sa kasamaan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ang namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang Espiritu Santo ang ating gabay, tagapagbigay buhay at tagapagdala ng kapayapaan. Manalangin tayo ngayon sa Ama na isugo niya sa atin ang kanyang Espiritong banal. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Ulitin po ninyo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. May sabuhay nawa ang bawat kasapi ng Santa Iglesia, ang biyaya ng unang Pentecostes, at may pahayag nawa ang bawat Kristiyano ang mabuting balita sa bawat sulok ng mundo. Manalangin tayo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Puspusin nawa ng Espiritu Santo ang puso ng mga naglilingkod sa pamahalaan, upang ang kanila ay ingatan ng kapayapaan at pagkakaisang biyaya ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Gabayan nawa ng Espiritu Santo ang kabataan sa kanilang pang-araw-araw na mga pagsubok at pakikisalamuha sa lipunan. Manalangin tayo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Hipuin nawa ng Espiritong Banal ang puso ng mga naliligaw ang landas at matuklasan nawa nila ang ikalawang pagkakataong inaalok ng Panginoon para magbagong buhay. Manalangin tayo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Sama po natin sa panalangin ang kaarawan ni Catalina Gomez para sa natatanging kahilingan ni Charis Ann Sarmiento ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ni Kiana at Cassandra Gotos, Noel Gotos, Leonardo Gamboa at lahat ng mga kamag-anak at kaibigan nating may sakit, para sa kaluluwa ni Norma Arce, Rico Torres at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Panginoon, patnubayan mo kami ng iyong Espiritu. Ama naming mapagmahal, isugo mo sa amin ang Espiritu Santo upang mabago ang mundo at pabanalin ang lahat ng bagay sa iyo. Hinihiling po namin ito sa ngalan ni Jesucristong aming Panginoon. Amen.
magmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Sintayin po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahain sa inyong mga kamay sa kapurihan at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pakundangan sa pangako ng iyong anak, ang lihim ng iyong pag-ibig at paglingap ay isiwalat nawa ng Espiritu Santo ngayong ginaganap ang paghahaing ito na siya ring nawang naglahad ng iyong katapatan sa pamamagitan ni Jesucristo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayoy iyong nilubos ang ginanap na pagtubos ng iyong anak na si Jesucristo na siyang nakaluklok sa kanan mo. Espiritu'y lumulukob sa mga taong tinubos na iyong itinatampok bilang kapatid ni Kristong Jesus. Araw ngayon ng pagsilang ng binuong sambayanan ng iyong anak na banal, tanang tinubos na bansa, ikaw ang dinadakila. Espiritu'y lumilikha ng nagkakaisang diwa. Kaya, kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin."
Ang misteryo ng ating pananampalataya. Kristo'y ngunit bilang pagkain bilang sasalungan natin hanggang sa siya'y dumating hanggang sa siya'y dumating. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang anak mong si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Ngayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal. Si San Judas Tadeo, ang aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban mo kami ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat sa iyong kaharian, kapaharian at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Kordero ng Diyos, na nag-aalis ng mga kasalanan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Hesu Kristo. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
pag-ihip ng amihan. Wangis mo'y aking natatanan. Pagdampi ng umaga, sana'y lamig kong kalamnan. Init mo'y pangarap kong hagkan. Panginoon, Ikaw ang kasibulan ng buhay. Puso'y dalisay, kailan pa man ipahintulot mo ako'y mapahandusay sa sumasa ibayong kaginhawahan. Nangunguli lang malay, linulungan ng tinig mo, nagdulot ng katiwasayan. Paghahanap katwiran, nilusaw mo sa simbuyong karilagan ng pagmamahal. Panginoon, Ikaw ang kasigulan ng buhay. Puso'y dalisay, kailan pa man ipahintulot mo ako'y mapahandusay sa sumasa ibayong kaginhawahan. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pinapakinabang mo ang iyong sambayanan sa iyong mga bigay buhat sa kalangitan. Ang iyong pagpapalang kaloob sa amin ay iyong panatilihin upang laging masaganang dumaloy ang Espiritu Santo at ang aming pinagsaluhan sa pagdiriwang na ito ay magdulot ng pag-unlad sa pamamagitan ni Jesucristo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin.
Iyuko ninyo ang inyong mga ulo para sa pagbabasbas. Ang Diyos, Ama ng kaliwanagan, ay nagkaloob ngayon ng tanglaw sa kalooban ng mga alagad na pinuspos niya ng Espiritu Santo. Pagpalain nawa kayo ng mga kaloob ng banal na Espiritu ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Dilang apoy na lumapag sa tanang mga alagad, naway tumupok sa lahat ng masamang paghahangad kapag lubos na sumikat ang liwanag na magpa sa walang hanggan. Amen. Ang Diyos na nagbigay kakayanan sa mga tao upang ipahayag ng sabay-sabay sa iba't ibang wika ang isang pananampalataya, ay siya nawang magpanatiling kayo'y nananampalataya at magdulot ng katuparan sa pananabik na makaharap siya sa buhay na walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng mga kapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.